Ay, makisaya nga, no? Ako rin muna rin tayo. Kasuyo. Wala pa lang yung Masaya sila dyan. destination. Nandun lahat pa na. Wala rin. Andun pala yung itim. Wala. Ayan. Ayan tayo maglayo. Usap na lang doon. Kaso hindi tayo nakaupo. Mainit. Yung viewers. Hello. At sa one viewers at sa nagtamsak. Makulimlim. Pero mainit. Hello everyone. Iskaro ang tawag sa pangalan. 3 viewers. Hello. Sikat to Iskaro. Kaya hindi mo rin sa aming products na yan, di pala Iskaro. Pero nakaano sila sa parehas ang sound. Para nakatama. 4 viewers, hello. Maraming branch to. Shoutout sa silent viewers na 4. Kung bilhin mo yan, 50,000 di ba? Asa na yan? 10 viewers, hello. Bumili yan lang Samsung, nalagang mo 50,000. Usmon. Oo. Oo. Usmon na lang bilhin ko doon. Sama kayo. Napakaganda ng Usmon ngayon, DCI. Gusto niya kasi nasusum niya yung malayo. Malinaw pa rin. Yung cellphone. Kahit buwan. Nakabawing-bawing yun. Yan sa, yun ang maganda. Sa pag-vlog ka Ultra. lang, malayo. Bawing sa aswang, yun ang binablog ko sa aswang. Yun dapat yung pinapautang sa akin mo. Pero ako hindi talaga ako makabili nun. Hulugan. Sabi ni ate, dito na lang ako sa murahin pang-edit lang naman. Makabawi kayo dyan. Makabawi na. Yung kay katawan ko, maganda Para inutangan pala yung idol eh. No? Pumutang kasi lang, di ba nasira yun? Oo, mutang ka rin. Action Action quality. Sige ba, walang problema. 14 viewers, hello. Salamat doon. Kuya Chris Pulo Solido. Shoutout po. Mura-mura yun sa ano. Kaya man nagsadya sa akin na, hindi mo ba yung ano, Samsung? Nakaisip ako. Ito Samsung to eh. Sayang din yun. Maganda yung ano niya. Yung camera talaga. Sabi mo na yun na, malugulugan mo lang. Shout out sa lahat! Kuya Danilo Pisara. Shoutout. Shout out! Kinukuha pa yung sounds. Para hindi boring. Tahimik. Hello. Hindi ko makita live ni Jason, ni Benji. Oh. Isa pa lang. Naka ano na po. Kasi mamaya pag live mo pa. Ah, next live, Franstar! Pag mag-alok na si Rapuloy. Hindi ako makapinsa. Okay lang. Okay lang. Nineteen viewers, hello. Malapit lang pa. Umulim-lim. Umulan. Right, hello everyone! Makulimlim Yun, na ewan. 25 viewers. May 4 minutes na tayo. Parang gusto ng ulan. Saan kayo sino? Si Jenny. Sa live mo lang magpakita. Mamaya na lang. Nasa yun. Ah! Biro si Kala. Di ba ang sweet ito? 26 viewers. Pasok mga suki, sabi ni Kuya Danilo Pisara. Pwede. Lamok ah. Pakulay naman sa live. Lamok. Bluetooth connected. Kapatid mo. Baba na tatawin. Ayaw talaga lumapit ko rin ayos. Ah, Dapat pa, maaga pa, charge na. Yan ang diba? Hello. Crazy pa. Hope. Hello. Haba-haba pa, di pa lang kalahati. Ram's Journey. Hello. May 17 days pa. 32 viewers.
Layo pa nga. Layo pa. Bumartinda. Amo ka? Hulugan. Dapat yan, kumakanta yung nagtitinda. Kasi wala naman tayo ano? Wala tayong extension. Ako po yung natuloy yan. Ay, layo. Saan? Meron dyan? Mainit to. Ito pa hilo. Haba yun ah. Wala makulo. Yung ulit eh. Oo. 3-3. Shoutout. Maria Dolores Ligaspi. My friends. Hello to all the sponsors and viewers. Good noon po sa ating lahat, sabi ni ang aking friends. Don Elias, yo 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 yo. Shoutout sa 36 viewers. Wala, siguro na. Galbong gala. Ate Iba Horalio, hello everyone. Kumusta na po kayong lahat? Okay naman po. At sa lahat. Oh, ilang araw pa lang may dati kamay lang muna. May pala. For the viewers, this Polo Solido parang nagpainit pa. Team. Hey, come on. 43 viewers. Ate Iba Rolilo po. Kuya Maki, hello paring Jason. At sa lahat. Mga nag-iso natin dyan. Ate Maris, andito ka na, sabi ni Hope. Granuel, Nolasco, First Star, hello. At sa lahat sila. Si sabi niya no, Kuya Noel. Kuya Noel. Ay, Neil. Kuya Neil. At Kuya Noel. Kuya Neil. Salamat sa support nyo. Hello po, Kuya Neil. Hello everyone, sabi ni Kuya Neil. Sino pa kaya sunod na bibisita? Diyan, sabi ni Don Elias. Abang-abang po sa susunod na mga bisita. Fortinan, hello. Tom Noli, sabi ni Kuya Nel. Benji Digia, hello. Nakasabay pa ang premier ni Kuya Noli. Okay lang po yan. Kuya Hawk, dito na kami. Sabi natin Mares. Oy, Ate Gine, yo. Pakulay na niya Ate Gine, oh. Ate Maris. Yung pulagan. Ate Gini, yo, yo, yo. Ay, abangan nyo si Ate Gine sa live ni Franstar. Mag-sweet sila. Kasi ako silang sweet. Di ba din sa probinsya, uso yung ano, sabit. Kuya Danilo. Pag nagsisweet, sabit. Sa live naman, pakulay. Ate Maris, sabi ni Hawk. Hello po ano, like agad si Musa po, sabi ni Ate Eva. Ate Eva, hello, shout out po. Kaya na po, muling nagbabalik si Mr. DJ
Simpleng sayaw lang. Bagong bakain. Ayan, pasok po, comment lang, ha? 10 minutes. Oh. Hello again, Mama Marie, sabi ni Make. Franstar. Nakambal mo si Sally Parson. Hindi po siya kambal, magkapatid po sila. Sabi ni Joey Rivera. Rivera. Abangan nyo pagpunta ko dyan, sabi ni Ate Jenny. Abangan at papunta po si Ate Jeannie. Kuya Ruben, shout out, sabi ni Hawk. Sir Maki, sabi ni Ate Mares. Ayan, pasok-pasok lang po. Ayan, comment, babasahin po natin. At kung gusto magpa-shout out, shout out to Nikting. Ate Jenny, Ate Mares. Yan, happy Monday everyone. Yes! Ayun, Kuya Nel. Thank you, I Kuya love Nel. you, Kuya Nel. Salamat po, Kuya Nel. Salamat sa pakulay. Salamat po. Ate Maris, ibagsak mo na ang pula, sabi ni Mike. Hey, come on. Dapat dyan, Karot, para may energy, sabi ni Randy Zaygo. Shout out sa'yo, Randy Zaygo. Pero ikaw naman, daya mo, sabi ni Ate Maris. Hi Kuya Fransar, buti nakabalik ka ulit sa Kamsur Bicol po, sabi ni Ate Eva. Ate, di ba? Kuya Benji, hold up muna ako sa bangko, sabi ni Ate Marez. Go Kuya Gacho, sabi ni Ate Marez. Salamat po Kuya Neo, from Danilo Bizarra. Buibilo lang yan si Marez, sabi ni Kuya Roel Molina. Ayan, tumatawa si Kuya Benji. Oh, bilis pa din. Ayan, kumay-kumay lang po. Alright. Ayan, tumatawa si Kuya Roel. Bilis. Oy, Catherine Gonzon, shout out po. Hello, hello, hello. Hello po, Ate Catherine. Hello, Shout out. dyan. Ate Maris, bawal po yan, sabi ni Kuya Hawk. Pagod na ata si Kuya Noli, Eva. sabi ni Ate Eva. Di kakakain lang po kasi. Kakakain lang. Hello sa inyong lahat, watching from California, sabi ni Ate Maria Austria. Hello, po, Ate Maria Austria. Sa mga Hello po, taga California shout out dyan. po Sa California. Good noon, Ate Maria, sabi ni Ate Mayang. Jose Torrebio, hello, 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 hello. Kuya Hawk, di ka na mabiro, joke lang po, sabi ni Ate Maris. Ang dami pinapalipad niya ni Ate Maris kay Alamid, may papula. Oy, Ate Jeannie, I love you talaga. Ayan, abangan nyo. Abangan nyo po may sa live ni Fransar, magsisit sila ni Ate Jenny. And Kuya Jojo. Thank you. Yan, shoutout kay Sigani. Ate Maris, sabi ni Ho. Ate Mayang, hello po, okay lang po ako. Ikaw po, Ate Mayang, kumusta? Sabi ni Ate Maris. Ayaw ko lang po dyan, pasok. Kuya Hawk, sabi ni Ate Maris. Ayan, tumatawa si Ate Maris. Salamat Ate Jeannie, Kuya Jojo, sabi ni Dana Lopez Sara. Sara. Okay lang po Ate Maris, sabi ni Mati Mayang. Maria Dolores, okay lang po Ate Maria. Pero ilasan yung pula, sabi natin Maraz. Ay, nabilis ang oras, 15 minutes agad. So ayan, pagkatapos ng live ni Parin Jason Live, babalik po ako sa Fransar. Kuya Jaime! Ayan ko Jaime, shout out, Mika at Marimar.
double watching premier ni Marimar and live. Salamat po Kuya Jaime sa suporta. Ate may asan ka po, wala ka sa ice cream sabi ni Ate Maris. Ay Rico Ilagan, hello, shout out. Ate Maris, may nawawala, anong ginawa mo? Sabi ni Hawk. Ikaw na daw bahala sa pula Ate Maris sabi ni Benji Digi. Thank you, sabi ni Roel Molina. Ayan, kung mo lang po dyan, baka may gusto kayong pa-shoutout dyan na mga kakilala, kamag-anak, kapatid, nanay, tatay, lola, lolo. Yan, shoutout natin. Inday, hello. Parang may favoritism si YouTube. Kuya Hawk, wala akong ginawang masama, mabait ako, sabi ni Ate Maurez, sabay tawa. Hey! Ang nga natin. At ayun, kagabi, number 2 pa rin tayo. Yan. Para tayo makabilo. Salamat. Salamat sa suporta. Yan, pasok. Kuya Hawk, wala akong, yan, nabasa ko na pala. Ingat kayo palagi, silent viewer lang ako palagi, sabi ni Ate Mare Austin. Salamat po sa Silent viewers po yan si Kuya BG, marami yan. Maria Dolores. Magpapapula sabi ni Ate Marez. silent viewers sa personal. Hello Ate Inday, sabi ni Ate Marez. Ayan po, next live, Franstar. At syempre, abangan nyo na rin Hello Ate Inday, sabi ni Marez. next challenger sa November at December. Yun. Sa team kung sino. Abangan. Hello po Ate At sana, yun, Mari Austin, ganun sabi pa ni rin yung suporta Marez. natin. Wala si Daddy mo Sa mga at susunod. Maris lagot joke lang po sabi ni Hawk. Magandang tanghalian po Team Pahaways. Yan sabi ni Kuya Rocky Bolina. Kuya Rocky Bolina, shout Hello, out. Kuya Roque. Hello po Mama Maris, kumusta po? Sabi ni Naya. Kuya Hawk, busy po yon sabi ni Ate Morez. Hey! Hey! Ate Mayang, pasok! Ate Inday, okay lang po. Salamat po, sabi ni Ate Morez. Ate Mayang! Andito na Oh, po dahil ang ating, Oy, tatabi, shout out. aking friend. Jimmy Gallego. Wow, shout out sa inyo. Shout out po sa lahat ng Team Paway, lahat congrats po Kuya Jason, sabi ni Inday. Yun, salamat po. Ate Marciana, hello, shout out sa inyong pag-tune. Ate Mayang, sabi ni Ate Marez. Ate Marciana, hello. Shout out, Ate Marciana! Sulit dyan si Ate Marciana. Ate Marciana, love you. Sulit yan si Ate Mayang. Ako, Ate Marie. Ganda ng tagpagyan nilo ah. Alright. Basta kung magpaano ng yung... Ang bilis mo lumipat, Ate Marez, sabi ni Tom Lopez. Ay, Best TV, shout out. Ano mo dyan, Dre? You're welcome. Sabi ni Kuerel. You're welcome. Ruel Molina. Mga fire dance. Ayan. Bin, sabi ni Sir Nella. Kuya Ron, sabi natin Mares. Naku, ganda talaga ng tugtog. Malapit ng Pasko, sabi ni Hope. Kuya Ron, sabi ni Iya. Alright, kaya katso, Mr. Roger, sabi ni Danilo Bizarra. Shout out sa'yo, Danilo Bizarra. I love you. Salamat sa mga nag-tuning dyan. 85 na ka-tuning, shout out sa lahat. 14 tamsak. May panoorin niyo po yung ano ko, yung vlog ko sa pagporma Kuya sa Rini, hello. maging ano, si Arne Talin. Yan, upload ko kanina. Para hindi sa TV, hello, sabi ni Ronnie Casalio. Ate Maya, Kuya Katso, Kuya Noy Lizona from Marciana. Ate Marciana, hello. Big out, shout out. Ben CBB, sabi ni Kuya Jaime. Kuya Jaime, hello, hello, hello. Ay na po si Kuya Jaime, pinipindot na sa inalar. Abang-abang tayo. Kung anong kulay yan. Kuya Jaime, hello. Down the bid, hello po. Ate Marciana, hello. Ayan si Ate Jeannie, nakikiramdam lang. Mamaya may papupula uli yan. Sir Rini, hello po, sabi ni Daniel Lopez-Sara. Alright, let's go. Support po tayo. Let's go, let's go. Danilo, hello, sabi ni Rini. 88 viewers. Shout out. At siyempre salamat sa... Pamention ni Alamid kanina. Live niya may... Ito.
Live niya, may jacket daw ako. Excited po ako sa jacket na ibibigay niyo sa akin, sabi ni Mari Austria. Hey! Wala na si John Ryan, sabi ni Kabert. Dumaan lang po kahapon. Dumaan lang kahapon. Riot kahapon. Kuya Jaime, sabi ni Pansivia. Ate Maris, Doon ka mga tugtog. lipat agad, sabi Ate Marciana. Ate Marciana, ayos po. Sabi ni Ate Maris. Ay, salut kay Ate Maris, salamat, sulit. Sulit na supporter. Lipat natin, Mare. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Good afternoon, Jason TV at Simba Hawaii, sabi ni Alfredo. Oy, Alfredo Lipa, Hello! Hello, Kuya Jojo! Oh, Christmas na Simba Hawaii, sabi ni Maray Kaman. Oy! Kuya Jojo, hello! Salamat Kuya Jojo sa inyong pag-tuning in. I love you. Kuya Jojo, sa support. Alright. Kuya, Ate Malin. Kaya pasok. Hey! Kuya Jojo. Ang bilis ha. Kuya Jojo, hello po, sabi ni Ate Maray. At Ate Mayang, may isang ano to? Sabi ni Danilo, kulay pula. Ate Marie, shout out. Sabi ni Andres Dominado. Kuya Jojo, hello, sabi ni Don David. At si Anet. Kuya Jojo, sabi ni Jane Benz TV. Yan. Kuya Gacho, mga ilang oras kaya biyahe Manila to Kamsur. Pag nagmotor, 10 hours lang po, 10 hours. 10 hours lang po, Don Elias. Depende po sa Kuya, Andres, hello po, sabi ni Ate Maris. Sara, hello. Hello, Don David, sabi ni Kuya Jojo. Kuya Jojo, hello po, sabi ni Daniel. Hello, Bin, sabi ni Kuya Jojo. Ayan, shout out everyone from Andres Dominador. 22 Kuya minutes. GC, from Ate Maranza. Ang bilis po ng oras, 22 minutes agad. Iisa pa lang. Kailangan po natin dagdagan. Oy, Ate Ginny, isang pula pa daw. Kuya Danilo, sayaw po tayo, sabi ni Maria Dolores alias Mayang, Mayang. Hello Danilo, sabi ni Kajojo. Kajojo, mapagpalang araw po sa inyong pamilya from Marciana Noguera. Yun! Ayun! Yes, Thank you, Ate Maris. Thank you, Ate Maris, sa pakulay. I Ate love Maris, you. lumipad ka ba? Sabi doon, David. Tawag na yan. Ay, meron pa, dalawa, Ate Marie. Ausia, hello. salamat po. Ayan na. Marunong ka daw po, sabi. Thank you, Ate Maris. Sabi ng friends si Ate Maris. Isa pa, Ate Maris. Marunong ka pala daw. Ayan na, marunong na si Ate Maris magpakulay ng buhay. Thank you. Wala nga Marunong ni na, Pula. marunong na. Ate Maris, Oy, natututo na si Ate Maris. Wala nga ni Ate Maris. Ate Maris, salamat, sabi ni Don David. Kuya Don David, sabi ni Marie, yan tumatawa. Natututo na talaga Sir si Ate Nel, hello Maris, po, sabi ni Andres Dominador. Si Daddy Ayan, salamat Joe. sa nagpapakulay, Kuya Nel. Ate Gini, Ate Maris, at Ate Marie. Ausia, salamat sa pakulay po ninyo. Sir Nel, hello po, sabi ni Andres Dominador. Ma'am Marie, salamat po, sabi ni Daniela Pizarra. Ate Maris. Ate Marciana. Ate Marie, Hello po. sabi ni Ate Marciana. Hey! Hey! Welcome po, sabi ni Ate Marie. Maraming salamat, Ate Marie. I love you. Yan, mag-iingat po kayo dyan. Salamat po sa pakulay, Ma'am Maris. God bless po sa amin ni Inday. Kuya Danilo, sabi ni Ate Maris. Gordo! Marunong yan si Ate Maris, magpakulay, pula. Ano, sabi ni Kuya Ruel Molina. Kuya Nel, hello! Ate Maris, hello, sabi ni Kuya Nal. Shout out kay ano, Kuya Emil. Mas makulay ang pa-shoulder ni Ate Maris, sabi ni Jesse. Ang bilis ng oras, 24 minutes agad. Tol Noli, sabi ni Kuya Nal. Kuya Jojo, shout out! Matagal na Ate Mayang, sabi ni Ate Maris Villar. Ate Maris, salamat sa pakulay, sabi Don David. Thank you, Katyo. We love you, sabi ni Ate Marie. Yan. Kuya Mario, Welcome po, Thank Ate you po, Kuya Marie. Yan. Lagi po kayo Marie. mag-iingat dyan kung nasaan Australia, po thank kayo. you. Ayan. Ate Marie, salamat po sa pakulay, sabi Don David. Kuya GC, sabi ni Hey! Ate Marie Villar. Hello po kayo, Jojo. Kumusta na po kayo? Magaling na po ba wife nyo? Kuya Jojo, sabi ni Inday. Hoy, may bisita tayo! Hoy! Tama,
Come on, pasok! Nasaan si Genie? Sabi ni Kuya Jojo. Nasa barracks, Kuya Jojo. Maya daw pumunta rito. Ate Marciana, ayan na. Matagal na po yung ipapalipas na po, wala, sabi ni Ate Marisa. Kuya Jojo, hello, sabi ni... Ay, dito na si Ate Genie, papasok na si Ate Genie. Ito na, hinahanap ni Kuya Jojo. Pasok! Pasok! May bisita pa tayo! Ayan na po, pumasok na. Silent viewers lang, Kuya Julius Casey po. Sabi ni Reggie. Ate Maris, salamat po sa palipad. Sabi ni Hawk. Kuya Hawk, sabi ni Ate Maris. Iyon! Malupit! May bisita pa tayo! Wow! Wala pa kayong mga kamay! Woo! Napakagaling gumiling! Asa na yung sinabi mo kay Brad Star? Pag nagalit yan si Ate Maris, magpapagulay na yan. Sabi ni Danalo, Ate Genie, sabi ni Inday, sana matutunan rin ako magpalibas, sabi ni Ate Marciana. Thank you, Inday, okay. Naman, sabi ni Kuya Jojo. May nanalo na, ang galing maggiling. Hello, Ate Genie, sabi ni Dodo. Oy, meron shout out. Hook. Sabi ni Hook, palakpak. Kuya Danilo, sabi ni Ate Maris. Ay, lupit kumiling ay. Abangan ng showdown sa channel ni Brad Star. Ayan, Kuya Nel, shout out. Yung damit ko pula, palipad ko, sabi ni Ate Maris. Ay, lupit talaga ay. Masanaul ka na lang. Labas Ate Bidang, sabi ni GC. Tagisa ng giling Ate Genie at Ate Chris. Matindi. Ate Bidang, pasok, sabi ni Ate Ayun naman ka Jaime. magpalipad, sabi natin, Jimmy. Nagising ko rin ako, sabi ni Kuya Jojo. Matindi ay. Hindi pa daw, nagising si Kuya Jojo. Matindi. Siya daw muna yung... Ayan na, may nasir na bala Ate Genie, sabi ni Ate. Ate Marciana, go po. Matindi. Nakakatuwa. Ang saya yung lahat dyan, sabi ni Ate Maria. Ayan po, palakpak si Sir Nolasco. Matindi. Ayan. Jeremy, shout out. Kasi yung camera, di makita. Dito po ba? Yay! Jenny Bidang! Ano Hinahamon ka ni Ate Marciana. Ilabas ang gay showdown sila. Sabi ni Dodong. Hello po Kuya Del. Sabi ni Inday. Yes, go Jenny. Sabi ni Ate Maris. Mami Chin hataw. Sabi ni Kuya Jaime. Tsunami walk. Pot, sabi ni Don David. Ay, tignan nga ate kung may Go spark sa Prastar, abangan ko kantak mo. Sabi ni Danilo. Matindi si Ate Jenny. Ate Jenny, nakalam. Sabi ni Maki. Ilaw. Tingnan ko may spark. Dito ka. Grabe naman Jenny. Sabi ni Padudo. Ayaw ba natin Jenny? Ayan! Yan, kumaispat. Tinginan daw, tinginan. Tingin. Ay! Ayan na. Palipad pa. Tinginan nga kung may spark. Tingnan. Partida pa yan. Oh, ay to ay. Ah, salamat. Kinain ni Plastar. Wala si Bidang. Kinain ni Plastar. Sabi ni Don David. Inday, tatlo na kayo sumaw. Mamaya, marami pa yan sa live ni Plastar. Di si Anet, yan tawa-tawa. Nagpalipad po. Iyon oh. Ate Gini sa kalam. Sabi ni Daniel oh. Yan Ate Gini pula pa more. Sabi ni Jaime. Alright. Wow, hataw. Gumiling si Ate Gini. Sabi ni Ate Iba. Tuwa-tuwa sa Ate Maris. Jordan, shout out. Tuwa-tawa si Jordan. Kuya Jojo, salamat. Sabi ni Daniel oh. Go, Pangulo. Sabi ni Kuya Jojo. Go, Pangulo. Go daw. Sabi ni Kuya Jojo. Go. Ayan, Kuya Jojo. Thank you. Sabi ni Kuya Jaime. Yan. Yari kayo dyan, Ate Jenny. Sabi ni Danalo. Ate Ibalo. Sabi ni Inday. Don David, tumatawas Don David. Tawag-tawa talaga. Kuya Jojo, salamat. Ayan, salamat Kuya Jojo sa suporta. No? Napakainit ang suporta ni Kuya Jojo sa Team Paway talaga. Nag-iisang gwapo. Hello Danilo, sabi ni Kuya Jojo. Kimbot mo baby. Ay! Sige, ikimbot mo baby. Yee! Ngiri ka kimbot. Asan si Ate Bidang? Kuya Gatcho, sabi ni Indaya. Yo, welcome. Everyone, sabi ni Kuya Jojo. Magaling parang talo si Ate Bidang dyan, sabi ni Danilo Pizarra. Malupit talaga si Gini. Malupit talaga yan.
Nag-iisang malupit yan. Matindi. Oo. Oh. Hello. Hi, me, sabi ni Kuya Jojo. Suportahan si Jason TV and Francis sa Subasco Challenge, sabi ni Boy Pakwan. Grabe ka talaga, Ate Jenny, sabi ni Inday. Salamat po, supportan nyo. Wala si Migan, sabi ni Kuya Jojo. Bigdang. Bilang! Bilang, calling. Kailangan ka dito. Kailangan ka dito. Hi, Jojo, from Jordan. Ate Maris, Andal pa, nandito na ano, ako. andal pa si pasigan. Ayun pa sa'yo na. Ate Bidang, asan ka na? Sabi ni Ate Maris. Ate Bidang, pasok, sabi ni Don Elias. Nasaan na ang poste, sabi ni GC. Natulog na ata si ano. Hello, Jordan, sabi ni Ko Jojo. Pinagpapawisan pati yung... Best TV. Mas pwede. Nasaan na yung kawayan ni Ate Jenny, sabi ni Dan Nalo. Yan mukhang pinaghahandaan mo talaga, Ate Jenny. Sabi ni Inday. Taob yata kami, sabi ni Ate Mayang. Maraming salamat po sa inyong lahat mga sponsor and viewers sa suporta sa Team Paoy, sabi ni Ate Eva. Nagtago si Bidang, sabi doon the bed. Yung kawayan nilabas na, sabi ni Ate Maris. Ilabas na ang poste. Handa na si Ate Jenny, sabi ni Hawk. Ate Mayang, kaya niyo po yan, sabi ni Ate Maris. Showdown, Ate Jenny and Ate Bidang, sabi ni Maka. Oy, Regime, shout out. Wala pa yung manok namin kung saan. Wala yung manok nila. Nag-iwaniw pa. $32 minutes. Ang bilis ng oras. Oy, 1099 na kasunin. Shout out sa inyong lahat. Pero si Bidang. Oy, Rams Journey, shout out. Yan, Ate Jenny, shout out, sabi ni Rams Journey. Shoutout po sa lahat. Tawagan mo na sa ating Bidang. Yan. Hindi ko kung sari. Always watching, sabi ni Francia Beraz. Hello. Nako, papalagyan. Nako, papalagyan si Ate Maris. Pagpapakabog, sabi ni Jesse. Busy siguro si Ate Bidang, sabi ni Ray. Kuya Kacho, shout out. TK alright, sabi ni Rams Journey. Shout out po, Rams Journey. Salamat sa pag-tune po, no? Sa pagsuporta. Alright. Ano na, Gini? Walang kantahan? Sabi ni Kuya Jojo. Ano pang hinihintay mo, Gini? Kanta daw. Ako sumayaw, takbuhan mga yan, sabi ni Ate Marrez. Hello, sabi ni Rams Journey. Kuya Black. Kuya Black ang asawa mo. Nagwawala dito, sabi ni Tunda Bed. Ayan, namatawa si GC. Hello, from Ronald. Kumawa na. Kuya Gacho, parang DJ ka sa radyo, galing mo magsalita. Nag-loading man. Alfredo Lipa, shout out. Alfredo, shout out. Ayan na po, ay matindi talaga ay. Sino ba naman di mabibigani dyan? Naku po ay. Pag bakit ganyan na babae sa daigdig, bayo ako makulong manira sa bilibid, makamit ko lang, minipiti kong langit. Ate Jenny, si Kuya Black, may dala, kawayan, yari ka, sabi ni Dan Nalaw. May tapal. Wala signal kayo, sabi ni Jordan. Ay, meron na po ba? Yan, tumatawa si Inday. Galing mo mag-game si Kuya kasi, sabi ni Rams Journey. Yan, salamat Rams Journey. Walang signal kayo. Mahina sa tibidang. Nanghihina. Oh, meron na daw, sabi ni GC. Hello, Migan, sabi ni Kuya Jojo. Nasaan na si Migan? Wala pa. Ay, dito na pala. May tapal! May bulkasil.
Ba't matamlay? Ikaw, Ate Bidang, sabi ni Inday. Nasubrahan ka kami. Ate Bidang, labas na, labas mo na ang kawayan, sabi ni Kuya Roque. Bagong gising si Ate Bidang, sabi ni Don David. Nandyan pala si Madam Ginny, salamat sa pagulay, sabi ni Lencol. Ayan, puyat kasi kagabi si Ate Bidang, sabi ni Don Samoy. Shout out sa Don Samoy, salamat sa pagtunin. Pasok Ate Bidang, sabi ni Danilo. Ayan, tuwa-tuwa si Don David. Ayan na po, ayan na naman. Nagpagina-gina sa naman. Si Ate Ginny. Sino ba naman ang di dyan mabibigay? Ayan na naman. Nagpakulay pa yan, sabay sayaw. Ate Bidang, akala ko nagtago ka, sabi ni Ate Marcia. Eto, tuwa si ano. Ayan na, sabi ni Dodong. Sulit talaga ang live kagabi ni Kuya Nolay, sabi ni Kuya Jaime. Pasok mama ni Chinchin. Pasok daw mama ni Chinchin. Pasok daw. Pasok, pasok. Sabi ni Danilo. Pasok. Pasok! Ate Jen, thanks Kuya Jojo, Ate Marcia. Yan. Naglanta kasi ng ice candy si Ate Bidang, sabi ni Jazz. Ayon, Tres Marias, bumigay na. Nagpakitang gilas na. Nagtagisa na ang tatlo. Ate Ginny, binuhay mo ang katawan mo. malapit na bago, tayo. sabi ni Don Elias. 37 minutes. Sana all Don Elias may nabubuhay. Go, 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 Mami Kin. Hataw mo na, sabi ni Kuya Jaime. Kuya Jaime, shoutout. Ate Ginny, bakit ngayon ka lang dumating, sabi ni Roger Bernays. Shout out Roger, salamat sa pag-show na yan. Alright, support po tayo. Mayora, pasok, sabi ni Kuya Hawk. Andyan ba si Mayora? Mayora, halika rito. Ayan, pakita ka raw. Mayora, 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 Mayora. Ayan na si Mayora. Isang kalag daw, Mayora. Patay tayo dyan. Patay tayo dyan. Okay. Kumikmat po kayo dyan, oh. Para may mabasa tayo. Oy, 103, shout out, 26 thumbs up. Sabay pa kayo nagmura. Yung 38 minutes na tayo. Hello, Jamela, sabi ni Kuya Jojo. Go, Ate Ginny. Matamlay, si Bidang, sabi doon, babeda. Hello po, Ate Marie Crest, sabi ni Rocky Paulina. Masakit yung ulo, Ate Bidang. Nasobrahan po kagabi si Bidang, ha? Madaling araw na. Gising pa. Ito para sa'yo. Yun! Talaga lang. Wala pa mga kamay dyan. Daddy, para sa iyo yan, Daddy. Salamat at wala nang iba pa. Music video. Iaalay Yun, Ate Cherry. Yun, Ate Cherry, salamat. Ate Cherry, salamat sa pakulay. Shoutout kay Ate Cherry. Alright. Ayan, binuhos na talaga ni Ate Ginny, sabi ni Dodong. Hey, showtime, sabi ni Don Elias, showtime. walang kibon lang. Ate Bidang, nakatulog na, nakatulog. Gan ko kayo kagabi, sabi Ate Marcia. Napakaganda ng kanta. Lupit. Dala lahat. Ayan, thanks, sabi ni Rowel Molina. Oy, Rico Ilagan, shoutout. Jordan, salamat. Lahat, Cherry. Hello, Mayora. Napuyat kayo ni Ate Bidang, sabi ni Roger. Hello, Jaime, sabi ni Marie Cresa. Hello, shoutout, Ate Cherry. Thank you, sabi ni Jaime. Lupit ng kanta. Ate Cherry, thanks. Sabi Ate Marciana. Parang DJ Kuya Katsawa, sabi ni Joe. Cherry, lopit ng boses ni Ate Ginny. Sino ba naman di mahumaling sa kanyan? Magaling nang sumayaw, magaling gumiling, magaling pang kumanta. Sangga pa. Kay Ginny ka na. Para yun sa'yo.
Pakinggan po natin ang kanta ni Ate Ginny, sabi ni Joey Rivera. Bravo, bravo, sabi ni Don David. Asa si Chin, sabi May ni 40 minutes na tayo. Jordan Adal Pasigan. Kukuko Ate Jen, sabi ni Roger Bernal. Hello Kuya Jojo, sabi ni Maria Grace Jolian. Palipad ka. Sabihin mo lang kasi. Palipad daw ka sabi Ate Gini. Nandito na ako, hindi na kayo papalipad. Ganda na talaga ng kanta. Lupit talaga. Lupit. Pati mo tinapos yung kanta. Ate, kahit. Bawal yung ate. Dapat talaga sulong. Dapat talaga. Hello po Kuya Jojo, sabi ni Ate Ate Eva, hello. Eva. Ate Eva, hello. Ayan, salamat kay Ate Eva. Ayan, naka-tune in, naka-support sa Team Paway na maririnig. Isang kalag dyan, isang kalag dyan. Isang kalag dyan. Catherine Guanzon, hello. Bravo, bravo, sabi ni Jess. Hello, Ma'am Eva, sabi ni Kuya Jojo. May bisita tayo. Ato, may bisita. Please welcome. Please welcome. Lagas pasok. Yun. Wala signal, sabi ni Jordan. Meron naman po gumagana. Hello po Ate Maris, sabi ni Ate Eva. Thank you po sa mga nagpa-online. Shout Yung out. mga pumasok. Salamat. 112, shout out. 31,000. Hello sa inyong lahat. Asylum viewers, shout out. 42 minutes, malapit tayo 18 minutes. Ay, isa pa para masarado. Sana lang. Yun. Mahal ka niya. Amor. Yo, kiss. Kiss. Aldo. Yun. Ay, Ate Jenny. Malapit si Ate Jenny. Malapit talaga ni Ate Jenny. Kiss mo. Malapit si Ate Jenny. Ate Iba, hello po. Sabi may ni Ate sayaw Maris, na. Malapit. May sayaw na, may May palipad pakulay pa. May kanta pa. Jami, hello, sabi ni Don David. Makulay din daw kayo sabi natin Jenny. Matagal na wala sila ga, sabi ni Alfredo Lepa. Kawasaki, hello, sabi ni Roderick Valenzuela. Thank you, Marie Chris, sabi ni Kuya Jojo. Sa lahat. Kuya Jojo. Loka Jojo. Ate Gine, sabi ni Hezon. Ay, Mayora. Hezon, shout out. Ay, isa na lang. Ay, ako na pala. Hello, Kuya Don, Oh, sabi salamat ni kahit paano Mayora. nasarado. Salamat sa nagpakulay. Salamat. Jason, hello. Oh, ito na ang sayaw ko. Ano naman sa'yo mo? Sige daw. Special number daw. Special number. Sa inyo. Sige daw. Special number. Alaw na. Oh, sunod din ako dun. So, hanggang dito na lang aking suporta sa live at babalik ako Yun. sa work para tayo ay magkaroon ng vlog at makapag-upload para tayo ay magkaroon din ng alam niyo na. Asawa. Revenue. Siyempre, unahin natin ang revenue para tayo magkaasawa. Ayun na po. Intermission daw. Yan, hanapan niyo ako ng mga asawa. Special dance. Sige daw. Oh, matindi. Oh, balik na kayo. Pero ano daw? Special number. Special number. Malupit. Malupit suporta. Nagpapalipad na, taga-sayaw pa. Hey! 44! Tayo 45 na. Pero nasa na? 45 minutes na lang. Malapit na tayo mag-out. Dito ka kasi Kuya Frank. Yun. Hey! Hey. What's your love? Parang Gana natatakot ka sa akin sa Mamaya kayo sa live niya. Hey!
mo kasi yung tugtog. Ito yung paway. Gusto mo narinig yung personal? Personal, oo. Sige. Shoutout po sa inyo lahat dyan. Ang pupunta ko ulit dito Labo na talaga mata ko. next year na. Kaya susulitin ko dito. Magbakasyon ka? Oo, mag-abroad na ako. Punta Wow. ng US. Bluetooth disconnected. Aray, boy. Shout out, Vince! Shoutout sa'yo, tol. Power on. Bluetooth mode. Ano po ba kasi yung mga susunod nating live baka nasa Bluetooth Maynila? connected. Kasi punta kami ni Miss ng Maynila para magpa-check up na naman. Yun. At yun, sana pa-support pa rin po kahit nandun tayo. Alright. Aray ko. Ano yan? Nagbabakbak. Magbabak. Sino ba si Lipsit kasi dyan? Yan naman. Now I'm shy. 129 viewers hello po. At may 46 minutes na tayo. At iba. Yun yan. Ate Maris, Kuya Ah, Jito, oh. saan po kayo sa US? Hello po sa mga nakatune in ngayon. At siyempre sa mga nagpakulay. Shoutout po sa inyong lahat. Hey! Yeah! Habol! Going Ate Ginny. Ay, amo sigil. Kalsada sidik ang kasama Sirena ng pathway kaway Kasama ang tropa walang kasing saya Ating pahuway Hey, come on. trending sa vlog ni Kuya Pansig ba to? Handa na oh Sa mesa lagi bida to Kapag may vlog na kabahay Masaya Yan, umakyat na. Ay, amo sigil. Yo. Vince ka na Ay! Yo! Sa Studio City, California, Ma'am Eva. Ate Roy, Ate Bidang, Ate Jenny Puloy Mga kapitbahay na lagi pala mag-enjoy Kahit may problema na papawi agad sa disco lights Lahat ay sumisika, din pahuway, solid pamilya Hi, Mon! Trending sa bawat saya Kasama si Kuya Noli May good vibes na dala Amo nga ni sige daw, yo yo Yo! Sige daw! Yo Sayaw tayo walang preno Ting pahuway Hey! Vlog sensation Happy hugad Disco Hey! nation Hey! Ay, amo. Amo ay! Mga Noli's Angels Ate Marlene! Solid ko! Ting pahuway 49 minutes! May May nanalo na! Oh. Hindi talaga nagpatalo! Hindi talaga nagpatalo! Oh! Hey! Disco hugad sabay-sabay Aw mo sige daw yo Sayaw tayo walang preno Pansip pato Laging bida Ting pahuway Walang kapantay ang saya Aw mo sige daw Kuya Noli ka Aw mo yo Salamat idol Kay idol Jappers like So weird 50 minutes! Yun, may 50 minutes na tayo! Hey! Hey! Ting pahuway Hato everyone! Go! Sabi ni Kuya Jojo! Kuya Noli Vlog, mahasang bida Sama-sama, sayawan na Sa kalsada, si Vicky ang kasama Sirena ng patuloy
kapitbahay laging palaban para mag-enjoy kahit may problema. Sumasayaw mga manoy ngayong Pasko, lahat ay umiindak boy. Namamasko si Tilapia girl, Marimar at Miri si Kusina, nagtinola na may malunggay sa tanghali palawan. Pageant girl, Trisha Marhay na banggin, mas batid girl at laging nakangiti. Si Pahuay, solid na pamilya, Come on! trend sa bawat saya. Kasama si Kuya Nuli, may pamasko dala. Amo nga ni sige daw, yo, pagod ay wala na. Yo, sayaw tayo, walang preno. Pahuay, vlog ganado, hangdiin na tuwing Pasko. 1, 2, 3, let's go! Kuya Noli vlog, yo, Noli's Angels, Bulatan, Burias, Pito, Team Pahuay. Ate Rosalie, it's Ate. Hello po. Sabay-sabay aamon. Disco indak. Hey! Sabay-sabay tayo. Ang Pasko, yo. Sayaw tayo, walang Hello Rosalie, good afternoon, sabi ni Kuya Jojo. Team Pahuay, sobrang saya. Yo. 129 viewers, hello. Team Pahuay. 52 minutes na tayo. Ang super. Mga 59. Out tayo. Malipad na. Ang Joker. Ako na. Sama tayo, lakir. Salamat po sa mga nagpakulay at sa mga nag-tune in Sniper. at sa mga habol pa. So weird. Silent viewers, hello. Amo. Amo na nga ni. Siyempre kay Ate Jenny na nagpalipad na, sumayaw pa. Sumayaw na. Pumatong pa sa lamisa. Yan talaga. Susunugin ko na ngayon kasi next year ang sunod ko ito. Hoy, may November, December pa. Abangan nyo yung mga susunod na challenge yan. Bakit nga ba At alam mo, supportahan pa rin natin sila. Help level up your 53 health with minutes. extra energy from Enervon Z+. Hi Kuya Gatcho. Sabi ni Ate Rosalie. This is DJ Darren Ramos Remix powered by the Bayan Mix Club DJs. Dondon Samoy. Hey! The host is sexiest DJ. Nagpaa na pa, tinagpaa. Oh. DJ Ray, DJ Summer, DJ Sarap na sarap. Takot. Ano 54 minutes. Go, Ate Jenny, sabi ni Ate Rosalie. Go, kawasak, sabi ni Kuya Maki. Ate Maris. Tawang-tawa sa Ate Maris. Aray. Okay, sakit 55 minutes. ginawa mo. Aray na ko po, sabi ni Hook. Gorgeous si Anyete. Kaya ni Maris Bian. Ring Bakero. Bakit nagtatago si Jamel? Jamie, bakit ka na nagtatago?
Asan na yun? Yes, Kuya GC, kayang-kaya ko yan. Sabi ni Ate Maris. Kahit Danilo Pizarro, wala pa si Carrot man dyan. Yan, malapit na tayo mag-out. Hi, Jame, sabi ni Piweng. 56 minutes, mga 59. 59. Yan, 57 na. Mga 59 po tayo. At yun, bago natin i-end to. Salamat po talaga, maraming salamat. Nasuportan nyo. Thank you po sa mga viewers natin dyan sa... may pahabol pa natin, Gino. Saan wala si Chin? Sabi ni Jordan and baka po may pasok. Grabe naman ang tuktok doon. Kuya, ano lang siya na? Busy ati si Sir Juggernaut. Yun, wala po, wala. Baka may trabaho po si ano, Kuya Jugger. Yun, shoutout kay Kuya Jugger. Sabi na ako na tuktok yun eh. 58 minutes. Yan, malapit na. Muna. Amo na. Ready na. Oh. Ano sa nagkakuktok? Malapit na. Sino kayo dyan? Tawag kayo! Kapapagaw mo na yung mga. Babaraw natin yung camera. Oh. Yan! Nagpahabol pa si Ate Maris. Thank you, Ate Maris. Thank you po. Yun, salamat Ate Maris sa ano. Kaya ay Milo po. Malapit na tayo mag-out. 58, up. Salamat po Ate Maris. Yun, shoutout sa lahat. At mag-end na tayo. Oo. Ayan po. Maraming salamat po sa inyong lahat. At syempre, nandito sa kanila, Ate Jeannie. Sige. At yun, salamat sa nag-tune in. Yun, Kuya Emilio. Yun, nagpabol pa. Thank you po, thank you. Bye-bye. Out na tayo. Bye-bye. Yun, pasok po kayo. Pasok po sa live ni Franstar. Yun, bye-bye. Kanta muna tayo. Kanta sa live ni Franstar. O, kanta naman ako na. Nagbag